Magandang araw po mga lakay. Welcome po sa ating channel, ang Luto ni Lakay. So ngayon po ay magluluto tayo ng ginisang alamang. Yan po. Yun. So ang gagawin po natin dito lakay ay una-una, kasi nag-marketing po kami sa palengke kanina po, ay bumili po kami ng alamang. So ang ginawa po natin dito lakay ay inalisan po natin ng tubig. Ayun. Sinala po natin siya. I-strain lang po natin mga lakay para po matanggal yung tubig. Yan po. So ito po mga lakay ang kanyang mga ingredients. Ayun. O yan po mga lakay. Una-una ay bawang, sibuyas, luya, sibuyas dahon. Ito po yung asukal mga lakay. At syempre, yung mantika, yung ating magic sarap. So at syempre, hindi po mawawala lakay yung karning baboy. Yung karning baboy po mga lakay ay ito po ay pork belly. So mayroon pong konting taba at saka konting laman. Ayun po mga lakay. So yeah. So ito lakay, ang first step po nito lakay ay isasalang muna natin ito sa kumukulong tubig para lumambot po yung karne. So ito lakay. Kani. Ito po, ilalagay ko na po dito sa empty na palayok. Yan. Pagkatapos po ay lalagyan ko ng tubig. Yan, tubig po para lumambot yung karne. Hanggang sa maubos yung tubig at magigisa siya sa kanyang sariling mantika hanggang sa maging brownish na po yung karne. So maghintay lang po tayo lakay hanggang sa maluto. Ayan na po lakay. Lumabas na po ang kanyang mantika. So ibig sabihin po ito lakay ay luto na. So ang gagawin po natin dito ay isit aside na po natin ito lakay. So ayan po. So ngayon po, so lumipat tayo sa mas maliwanag na venue ng ating pagluluto. So ito lakay, ito po yung oil kanina ng karning baboy, yung sarili niyang mantika. So ito po, medyo marami-rami na rin, pero kanya lang, kulang pa po ito lakay ng kaunti pa. So lalagyan pa po natin ng kaunting mantika po. Kunti lang lakay, huwag masyadong marami. Ayan po. So ito na, ilalagay na po natin lakay ang bawang. Yan, bawang. Hintayin natin maging brownish bawang. Ayan, pwede na po. Ilalagay na naman po natin ang sibuyas. Ayun. Saka yung luya. At isusunod na po natin itong sibuyas dahon mga lakay. Ayan po. Ayan,
igisa po natin ito lakay ng maigi para po lumabas yung kanyang bango. Ayan. So next po na ilalagay natin mga lakay ay itong alamang. Ayan po, ilalagay na po natin. Ayan. So ito lakay ay hindi madaling nito maluto. So lutuin natin itong maigi mga lakay. So siguro maglaan tayo ng 15 minutes na pagluluto. Total yung karni natin kanina lakay na nasit aside na natin, total luto naman po yon. So ito na lang po yung lulutuin natin mga lakay. So ayan. So 15 minutes po mga lakay ang ating gugugulin para ito ay maluto nating mabuti. Mga lakay, habang hinihintay po natin hanggang maluto yung sinabi po natin kanina na 15 minutes, ay ilalagay na po natin itong iba pang mga ingredients. Magic sarap po mga lakay. Yan. Continuous lang po ang inyong pagmi-mix po mga lakay. Yun. Tapos ilalagay na po natin yung asukal. So depende na po sa inyo mga lakay kung gaano karami ang gusto ninyong ilagay. Ayun po, ilalagay natin yung asukal. Yan po. Kikita namin ninyo. Yan. Yan po. So nakikita ninyo mga lakay, medyo nagtubig siya. So ito po yung, ayan po, medyo nagtubig-tubig. Continuous lang po mga lakay yung kanyang apoy. So lakay ay last na po natin ilalagay ngayon lakay itong karning baboy na prepare na po natin kanina. Ito na po lakay. Yan po. Ilalagay na po natin lakay. Ayun. So, tips lang po mga lakay. May mga options po tayong iba dito mga lakay. Kung gusto nyo pong lagyan ito ng gata, pwede rin po. So siguro sa next na videos natin, yun po ating gagawin. Yung ginataang alamang na mayroong karne ng baboy. So hintayin na lang natin. Siguro maghintay pa po tayo lakay ng 5 minuto. Mga lakay. Ayan na po. Ayan po mga lakay. So ito po, lakay, ay hindi pwedeng ulamin ng ganito. Appetizer lang po ito mga lakay, ha? Ayan po, pampagana lang po ito ng pagkain. Pag may pinirito kayong isda, ito po yung pinakasawsawan niya. Pwede po. Lagyan lang po ng kalamansi, saka sili. Ayan po. So ready to serve na po mga lakay. Ayun, mga lakay. Kitang-kita naman ninyo mga lakay ang kanyang hitsura. Sa hitsura pa lang ay ulam na mga lakay. Ayun. So, ayan na po. Ayun. Ano mga tanong? Ayun mga lakay, luto na po. So, hanguin na po natin sa apoy mga lakay. Tapos,
Ayan na po mga lakay. Luto na ang ating ginisang alamang na may pork meat mga lakay. So hanggang dito po. At huwag ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, comments, and share to your loved ones mga lakay. So hanggang dito po at maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye you!